Nasa linya ng ating komunikasyon ngayong umaga, si Representative Boying Remulla ng 7th District ng Cavite. Nasa Zoom na. Congressman, good morning po. Si Jane Pueto at si Mike Abe. Good morning, Mike. Good morning, Jane. Ayun. Alam mo na, viral ka mula kahapon. Trending talaga. Doon sa sinabi mo at ito yung pagkakataon at kaya namin din kayo hinanap ngayong umaga. Mm-hmm. Sir, pakipaliwanag mo nga ito at nang lalo kang mag-viral. Ito sinasabi mo na nakakabayaran rally. Mike, kasi nagaling ako lang takay-tay noong hapon na yun. At usually yan, talagang doon ako tumataas sa General Trias, pababa ng Manila. Kasi meron ako pupunta ko pa sa Manila. And nakataon, natin yung rally. Kaya isang oras ako mahigit na nandun nakapila sa traffic at inoobserbahan ko lahat ang nangyayari. At hindi lang yun. Siyempre, marami na nag-text sa akin, mga kaibigan natin. Sinasabi ko ano nangyayari at kung ano ang mga ginagawa ng mga hindi nakapila sa politika. At yun nga, nakita ko lahat. At yung mga sinabi ko sa programa namin sa noong Sabado, ay pwede kong ulitin. Pwede kong ulitin yan, Mike, kasi yan ay experiential yan. Ako mismo yun nandun nung nakita ko sila. At alam ko, kakapinado ko kasi yung lugar na yun eh. I'm very familiar with that place. Sige, pakiulit. Ang nandinig ko ay sinasabi mo raw na hapot, may 500 pesos bawat isa. Yun ang more or less nandinig ko. Totoo ba yun? May report sa akin talaga na nagkabayaran sa isang syudad na nagkota sila ng 15 persons per barangay o isang jeep bawat barangay. Mm-hmm. At binayaran ng 500 pesos. O siguro binigyan na allowance yung mga gusto mga pwedeng sumama. Pero 500 pesos yun, malinaw. Pangalawa, Mike, nakita ko yung mga jeep talaga na ginamit. At masasabi ko, maraming talagang hindi din kakabite ron. Karamihan ng mga ginamit na sasakyan ay wala sa Cavite. Kasi makikita mo, kung di kakabite ka, hindi magagawin yung ginawa nila. Nag-double park sila at triple park sila sa highway. Una-una yan. Oh. Pangalawa, marami sa kanilang nawawala. Hindi sila pamilyar sa lugar mismo. At nakita ko pa nga yung mga jeep na bababa ng mga naka-uniforming kabataan. Uniforme meaning may mga bandera pa na mass manufactured. At talagang meron silang leader, tinuturo ko sa sila pagkita. Kaya guided yung mga yan. Siyempre, meron marami talagang sumasabi kay Lenny sa kanyang kampanya, kay VP. Pero para sabihin nila na 47,000 ang tao, ay talagang hindi ako maniniwala sapagkat nakita ko sa sarili kong mata kung ilan makakasya dyan at kung ilan ang talagang pwede pumunta sa rally na yun. Ang estimate namin dyan, 15 to 17,000. Yung 30,000 marahil na traffic sa labas dahil binayaran nila yung mga kanya. Yeah. Pero hindi umabot na 47,000. Kaya, ano yun eh, parang nababandwagon sila sa lalawigan namin. Alam naman namin na hindi nila kaya. Kasi hindi naman ang galing sa amin ang lakas ni PBM eh. Nanggaling yan sa taong bayan. Bukal yan sa kalooban ng taong bayan. Mananalo po si PBM ng malaki in spite of the politicians. Kaya hindi po ito dahil binubuhat ng bangko ko, ngunit yan po ay observation po na isang matagal na sa politika. More than 40 years na po ako dyan. Tabo, Mike. Tama, tsaka taga dyan ka rin, Congressman. Pakilinawa mo yan, sinasabi mo hindi taga dyan kasi taga dyan ka. So alam mo yung sasakyan, hindi taga dyan. Saan posible na marami, galing marami. Yung sasakyan na ito? Ang mahigit na 70% yan, 75%, hindi talaga tiga General Diaz. Ang mga tiga General Diaz na monitor namin na nagpunta, mga 5,000, 5 to 6,000 lang. Yung tiga ibang bayan na monitor namin, na parang ganun nga ang lumalabas sa figura, mga ganun din, mga 5,000. Pero yung Hakot ni Lenny, yung laging sumasama sa kanya, pag may rally siya, ay mahigit 5,000 yun. Tsaka Mike, kung 47,000 yun, ibig sabihin, meron silang more than 2,000
nag-i-test na nandun, hindi naman ganun karami yung sasakyan nila. Nakita ko naman. At talagang in-exaggerate nila, hoping to draw a bandwagon. Siyempre, ayaw natin ng ganun. Kasi hindi ganun tayo eh. Alam naman natin ang totoo. Kailangan malaman ang taong bayan. Okay, so may parte ng Kabisayaan, parang summary yung nabanggit, na ganyan din ang sistema. May hakot din, tapos meron daw pera at meron pang pagkain. At meron pang report na di umano yung mga scholar ng mga local government inobliga na mag-attend sa mga rally pag si Leni ang darating. Dahil kung hindi, baka doon putulin yung scholarship program. So napilitan tuloy yung mga bata na sumama lang para lang magpatuloy ng pag-aaral. So ano ito? Anong tingin mo rito bilang isang politiko, Cong? Meron tayong demokrasya pero parang ang labanan hindi demokrasya ito, parang gamitan, harassment, bilihan. Ganun ba ang tingin mo, Congressman Remulla? Ganun na nga ang lumalabas kasi nga desperado na. Mike, the people have made up their minds. Kung mag-survey ka, ang undecided napakaliit. Wala nang magbabago sa figura ng eleksyon. Tsaka sa ngayon, sa forma ng survey na nakita ko, at sa akin pag-ikot sa aming lalawigas, mahigit 60% na si Bongbong. In fact, BBM is at 64% in Cavite. Kaya, 15 lang naman si ano eh. Ang dilaw dyan eh, 15% lang ang lumalabas sa boto ng dilaw o pink. Kaya, tambakan talaga, Mike, tambakan talaga. Talagang piko na piko sila kasi alam nila na ang Cavite talaga malaki ang boto, na malaki ang ipapadalo ni BBM sa Cavite. Yung sinasabi ni Governor ng brother mo na mga 800,000 vote ang maidideliver ng Cavite, totoo ba yun? Yun din ba ang paniniwala mo? Yun ang paniniwala ko pa. Baka mahigit pa eh, Mike. Sama, Mike. Ah, ganun. Kasi nung aming ginawa yung estimate niyan dati, it was based on a 40% margin over the next rival. Saka yung kasi, tumataas pa eh. Nasa 46 to 48% na margin ni BBM sa next rival. Kaya, kung 800,000, pwede pa umabot almost 900,000 yan. Hindi na mabasa namin sa politika sa Cavite na yan. Seriously, it will also depend on the turnout. So, kung ang turnout ang taas, mas malaki. Okay. Ang isa pang problema dyan, ang Piklawan eh, wala silang kalaban-laban sa iyo kasi ano po wala kang kalabang district congressman eh. hindi ka pwedeng balikan itong mga Piklawan na ito kasi wala kang kalaban eh. Sure na nabalik kongreso ka, balik 7 congressman ng sa 7 distrito mo, di ba, Cong? Tama ba? Yes, uncontested po yung post ko. Ako lang po ang nag-file. Wala akong nag-file. So, pero syempre, makakampanya pa rin tayo kasi dapat may pakita tayo sa ating constituents na talaga yung gusto natin yung trabaho na ating na-applyan. Kasi Mike, hindi naman tayo pwede magyabang dyan porque wala tayong kalaban. Kasi ang politika, very unchanging forces siya, hindi mo maintindihan. Kaya dapat consistent lang ang ating pag-lead sa taong bayan. Okay, Congressman, bago si Jade na magtanong sa inyo, pahabol ko lang ito. Huwag naman sana, pero kung sino man ang nagpaplano, anong pwedeng gawin? Anong pangontra sa daya? Or kung may nagpaplano man daya against Marcos sa tingin po niya sa Cavite, sinasabi mo, lamang na lamang si Marcos. At kung may mag-try naman daya, paano pipigilan ito? Paano maiwasan ito? Basta bumoto lang en masse. Bumoto na maaga. Tapusin ka agad ang eleksyon para wala na akong magawa ang mga nagpaplano ng masama. Kasi yung magic ng computer, hindi ko kabisado yan. Ang sa akin, bumoto na maaga habang pwede para tapos na ang eleksyon pagdating ng mga tanghali hapon, ay tapos na ang lahat. Para hindi na ako pwedeng guluhin. Kasi ano naman yan eh. Automatic naman na binabasa ng machine yan, Michael. Diba? Correct. Right after the polls close, ay may result na agad sa makina yan. Kaya habang maaga, bumoto lang ang taong bayan.
Maganda yan. Anyway, Cong, sandali lang ha, si Jade, partner, si Congressman Remulla. Yes, Cong, good morning po. Gusto ko lang po malaman kung ano ho ba yung exactly na sinabi po ninyo doon sa itong kasi tinabla po kasi ng akbayan part list. Ito pong akusasyon po ninyo na may mga bayad na mga dumalo dyan sa campaign rally nga ni VP Lenin dyan sa may General Trias, Cavite. Sinabi ng akbayan, stop red tagging. Ano ho ba yung specific na sinabi po ninyo doon na Cong? Ano naman yun, Jake? Sasabihin na lang, red tagging. Kinakalala ko tuloy yung red tagging dahil sa sinasabi nila yan. Mm-mm. Alam mo, ang red tagging kasi wala namang sinabi ang Supreme Court na ang red tagging ay isang kasalanan. Kasi kung yan ay isang kasalanan, ilang beses na sila nagpunta sa Korte Suprema upang awatin ang ating gobyerno sa pagdinig sa mga taong involved sa rebellion sa mga kakampi at sa CPPA, NPA, NDF. Kaya magandang nilang i-ero. Kasi nakita ko talaga dyan, mga sarili kong mata, yung mga kabataan na buwababa ng jeep, na lahat nakaping, naka-uniforme sila, at pagdala silang mass manufactured na mga bandera. Yung halos ano, yung medya-medya na kahoy na may dalang pinto bandera, nakita ko sila talaga nag-aalay sa mga jeep. Mayroon silang dahil tinuturo ko saan pupunta. Yan, ako. Ang pangalawa, inamonitor ko rin sa aming mga paranilatay na nagkaroon ka na recruitment ang alok ay 500 pesos. At meron na yung delegation doon, may nakita kong delegation na galing sa bayan na yun. Kaya alam ko na talagang nagkabayaran sa mga nagpunta. Hindi naman lahat. Pero marami yung failure dyan. Yung pampuno, pamparami ng bilang, yan po ang kanilang binayaran. Para ho tumabi lang ang bilang nila. Ano pong reaction po ninyo sa sinabi po ni dito sa Akbayan Party List na tinawag pa kayong absurd dahil nga sa pagre-red tag? Huwag ko hong iboboto ang Akbayan Party List. Ayun. Wala akong kwentang party list yan. Huwag ko hong iboboto yan. Ayun na. Kahit sino po, sabihin nyo sa kamag-anak nyo, sa mga kaibigan nyo, yan po ang isa sa pinakamasamang party list sa Pilipinas. Ayun, malinaw yun. Partner Mike, balik sa'yo. parang misan yung pinakawala mo. Nuclear bomb ata yun, partner Mike. Palalo. Inunahan mo pa si Putin eh. Galing yung pinakawalan mo. Anyway, so ay, gulip ako sa'yo, pinanindigan mo ito kasi mayroong politiko, pasintabi na, mayroong mga politiko pag nag-viral sa isyong yan, sabi, misquoted lang ako, hindi ko sinabi yan. At least ikaw, pinanindigan mo. Talagang matapang ang kabinte nyo. Congressman Remulla. Hindi tapang yan, Mike. Katotohanan yan eh. Kahit anong balikat yung gagawin ko, yung pa rin ang nakikita ko, yung pa rin ang naranasan ko, yung pa rin ang narinig ko. At yun ang nakita ko na sarili ko mga mata. Yun. Ah, yeah. So ngayon pa lang, binabati na kita ng congratulations dahil alam kong kasama ka sa 19th Congress kasi wala kang kalaban. Swak na swak ka. Yes. Hindi yung piklawan, hindi ka masisilip kasi wala kang kalaban. Yes. So, yun ang problema nila. Thank you. Salamat, Mike. Salamat, Mike. Alright. Thank you, okay. Ayun. Maraming salamat po. Congressman Boying Remulla po sa inyong oras. Ingat po kayo. Ayan. Pinanindigan, partner. Malinaw yan, ha? Pinanindigan niya. Inulit pa yung kanyang sinabi. So, yung trending, nag-viral talaga sa social media na kanyang sinabi. Ayan na, ho. Hindi fake news. Pinanindigan pa niya. At yun ang maganda dahil kasi ibig sabihin hindi siya natakot doon sa mga bumabanan sa kanya o naninira. Kasi nga una-una, yun ang kamalasan ng kabila, partner. Wala siyang kalaban eh. So, congressman pa rin yan. Kasi although kakampanya pa rin para naman maalaala sila ng tao. Pero walang kalaban kahit siyang pulang ang bumoto siya sa kanya, sila, congressman pa rin. Yes. Kahit na ilang libo, congressman pa rin kasi ano po siya, walang lumaban, napakaswerte niya. Hira yung ganyan partner na kandidato, incumbent, walang tiyamali. Ibig sabihin, magandang ginagawa mo. Magandang performance po. So kaya yun ang kamalasan ng piglawan. Paano ba natin gagantihan ito si Remulla? Eh, wala naman palang kalaban ito. Oo, malinaw yun, ha? Malinaw yung partner Mike. Huwag iboto. Right. Akbayan partner list. Anong partido yun? Akbayan partner list, partner Mike. Oo, tinawag kayo. Absurd. Kasama talaga ng ano yan eh. Oo. Yung Akbayan, kasama talaga ng ano yan eh. So yun ang kanyang pinaputok. Huwag iboto. Ganun kasi yun. Tapang, tapang. Oo, yun na. Malinaw yun. Yes.